Lalaking aakyat sana ng ligaw, patay matapos umanong makuryente sa Mangaldan, Pangasinan. Tutukan sa report. May kita sa amateur video ang bangkay ng isang lalaki na natagpuan sa Maisan sa Barangay Pugo, Mangaldan, Pangasinan. Nakilala ang biktima na si Melson Ramos, 31 anyos, residente ng Barangay Gamata, San Carlos City, Pangasinan. Ayon sa kaanak ng biktima, aakyat sana ng ligaw ang binata, ngunit hindi na raw siya nakarating sa kanyang pupuntahan. Labis na nagdadalamhati ang naiwang kaanak ng biktima. Ako na kuya niya, nagulat ako. Dahil wala na yung kapatid ko eh. Tinawag ko yung misis ko, tiyuhin ko. Ayun, nagpuntahan sila. Saka yung mga kaibigan kong taga roon. Ayon sa pulisya, nakuryente ang biktima sa isang live wire roon. Nakita nga nila itong lifeless body ng isang lalaki, si Melson, no? Lying at the cornfield. Nag-conduct ng immediate first aid, pero ito ay wala ng buhay. Duda raw ang kaanak sa sanhi ng pagkamatay ng biktima. Pero tiniyak ng pulisya na walang foul play sa insidente. Gayunman, isa sa ilalim pa rin sa autopsy ang bangkay. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.